Kampana po ng Minor Basilica of Our Lady of Manaoag, Pinatunog kasabay ng Libing ni Pope Francis. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nakiisa ang Minor Basilica of Our Lady of Manaoag sa pagdadalamhati ng Simbahang Katolika sa pagparaw ni Pope Francis hanggang sa funeral rites nito noong Sabado. 12 minuto pinatunog ang kampana ng simbahan kasabay ng libing ng Santo Papa bilang paggunita sa 12 taon na paninilbihan nito bilang leader ng mga Katoliko simula 2013. Bukod dito, nauna nang nagsagawa ng misa si Archbishop Socrates Villegas, katuwang ang mga obispo at pari sa Archdiocese of Lingayen-Dagupan. Kaugnay nito, ilang simbahan sa Pangasinan na nagsasagawa ng recitation ng dasal para sa Santo Papa, kalakip ng bawat Eucharistic Mass at novena. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.